So ayan mga karpi, nakita niyo naman kung gaano kalakas yung kuryente dito sa spark plug, no. So itong video na to ay tips lang to, no. Isa to sa mga pwede nyo gawin kapag ang motor nyo ay hard starting, lalo sa umaga or malamig ang panahon o malamig ang makina, hirap kayo mag-start, pwede nyo itong gawin, no. Isa to sa mga pwede nyo gawin pag ang motor nyo ay hard starting, no. Pwede, isa to sa mga pwede nyo gawin, okay, pero maraming paraan. Okay, ito itong video na to, ang gagawin nyo lang is i-adjust nyo yung side electrode, no, kasi kapag malapit yung side electrode sa center electrode, nahihirapan siya mag-produce ng malakas na kuryente, no. Hirap siya mag-produce ng kuryente, no. Para mas lumakas ang kuryente, ilalayo niyo bahagya yung side electrode sa center electrode, no. Ito yung side electrode, ito yung center electrode. So ang pag-a-adjust niyan is igaganon niyo siya. Ang gaan ko kasi siya nagari. Pwede rin kayong gumamit ng pillar gauge, depende sa inyo yan. So ang importante dyan is may adjust nyo ng bahagya, may angat nyo. Ang pag-adjust nyo, pwede kayong gumamit ng flat screw. Yan, dahan-dahan lang, adjust nyo ng bahagya, ganyan. Parang ganyan, gaganyan nyo lang, sisikwatin nyo lang pataas, dahan-dahan. Yan, tapos susukatin ako, ang ginagawa ko, tinatansya-tansya ko lang. Yan, susukatin ko ng yan, ganyan lang naman. Tapos pag okay na sa inyo yan, nailayo nyo yung side electrode sa center electrode, pwede nyo na uli testing, no. Ito kasi, papakita ko sa inyo, hindi pa na-adjust. Ito. Ayan, hindi na na-adjust. Yan, lapit ko pa yung yan. Ito naman yung na-adjust ko. Yan, pansinin nyo, kakaiba ng dalawa yan. Kung sana makita nyo, no. Yan. Yan ang pagkakaiba ng dalawa. So, a-adjust yun na ng bahagya. Itataas yun na ng bahagya. Yan lang naman yun. Para mas gumanda yung produce niya ng kuryente. Now, isa to sa mga pwede nyo gawin. Lalo na kung ang motor nyo ay hard starting, hirap mag-start sa umaga, isa to sa mga pwede nyo gawin. Basta yung motor nyo ay nasa tamang timing, tama yung valve clearance, tama yung engine oil na nilagay nyo sa motor nyo, no. Sa mga katulad nitong motor na to, like Rossi scooters tsaka yung Motorstar scooters, ang ginagamit kasing makina ni Rossi tsaka ng Motorstar is yung sa scooter ay GY6 engine. Pag GY6 engine, ang specs ng engine oil na dapat yung gawin na ilagay, pag fully synthetic 5W40, pag fully synthetic 5W40, then yung semi-synthetic 10W40, semi-synthetic 10W40. Yan, inulit-ulit ko na para mas maintindihan nyo. Okay, no? So yun, ayun lang yung ginawa ko para lumakas yung kuryente, no. Yan, hindi, syempre dapat din ay nasa tamang tono yung karburador, kasi kung wala sa tamang tono yung karburador, hindi balance yung air fuel or fuel air mixture niya, useless lang din yan. Okay, dapat kasi yan magkakatugma-tugma, kasi kung hindi, talagang useless lang yan, no. Ito pinakita ko ngayon sa video, isa lang to sa mga pwede nyong gawin para kahit pa paano masolusyonan yung problema nyo sa hard starting, lalo na pag malamig ang panahon or malamig yung makina, no. So yun lang. So, maraming salamat, at may video na rin naman ako nito. Panoorin nyo lang yung mga ibang mga video, napakadami ko ng video dyan. Panoorin nyo na lang para magkaroon kayo ng idea kahit pa paano, lalo na mga newbie, no. Lalo na yung mga makina yung motor nyo ay GY6. Yan, makakatulong yan para maalagaan nyo yung motor nyo at hindi kayo problema, no.
Actually, mga ganitong klaseng makina hindi naman ganun ka-selan to. Napakadaling troubleshoot. So, ilang mga paps. Maraming salamat sa panonood nyo. God bless you sa inyo lahat. Ingat kayo lagi. Bye. Peace out.